Yun. What's up guys? Magandang hapon. Magandang hapon. Mag-alauna na rin guys, no? So, ngayon guys ay tapos na kami mag-deliver. Maliligo kami ngayon dito guys sa Karanglan, no? Dito sa New Vicia. At dalawang araw na namin ngayon wala kaming ligo. Nasiraan pa kami nung kahapon, no? Gagawa lang kaya ngayon doon kami guys magluluto-luto. Dala tayo. Doon na tayo at mainit dito sa loob ng van. Kasi magtampisaw tayo doon guys sa tubig. Ayan. So yung mga gamit natin guys, dalhin natin yan. So safe din naman yung ating yung truck guys. Ito. May mga dala yung highway. Nakagilid naman na maayos yung truck natin. So tara guys, maligo lang tayo. Baba yung ilog guys. So malapit lang naman. Kaya na tayo maligo. Uy, masukal ah. Madamo. Tao sa helper ko. Galok do. Sama naglok do naman daw. Tara. Ano ba? Mura tanig ko an. May daan masukal lang guys. Mamaya tabasin natin to. Yun. Bitabi po. Nakaraan guys. Dito kami noon. Nabinji. Kaso medyo di pa gaano makapal yung daanan. Yun, makapal. Kaya dalawa. Yan, diretso lang dyan. Yan, ito, baybayin mo tong hose ng tubig. Saan ang kutsilyo? Ay, kutsilyo ano to? Abay sa kutsilyo to, be? Yeah, diretso, dato. Biyahirong bakasyonista. Guys, di bale guys. Kasi tapos naman yung deliver natin. Tapos yung obligasyon natin. No? So, ligo-ligo rin tayo, no? Ligo lang tayo, mga dalawang oras siguro tayo dito guys. Mamaya tatakbo na rin tayo, no? So magluluto lang tayo guys ng ating pananghalian. Okay, tignan natin guys. Ito lang yung tubig guys, oh. Uy, ang lamig ah. Basa na yun. Pero pasma. Oo nga, no? Dito sana tayo, oh. Dito to. Dari ba? Butangan na lang itong bato ang mga pagpatungan na to. Yun, oh. Guys, nakagawa na kami ng kubol-kubol. Yan, dito kami magluluto guys sa ilog. Kunting ano lang to guys, no? Saglitan lang, ligo. Ayan. Hintayin lang namin guys sila Jumari, isang truck. Ha? Ligo tayo guys, maligo. Ligo tayo, may bata doon naligo. Minsan-minsan guys, kailangan din natin maligo. Mag-relax. Tapos ang ating obligasyon. So, yan. Liligo tayo guys dito sa ilog na to. Ayan. Ligo na em. Yun o. Lino ng tubig para buya guys o. Guys, naluto kami. Mag-ano kami ngayon guys. Lapit ka dito. So guys, magbabagoong tayo sa talbos ng sayote. Kaya ito yung panangalian natin. Ito rin, igisa rin natin dito. Ayos. Tapay maligo tayo mamaya. Ito yung pagliliguan namin mamaya. So guys, tayo, may tent tayo dito. DIY. Minsan guys, kailangan natin maligo. Bigyan din natin ng konting thrill ba? Saya. Konting 2 days na kami guys. Tayo. Ano, bisin mo na to? O ano? Hindi man ka klasin. Sa albus. Ligo na kay Gail. Naligo na si James guys, oh. Napagod yan. Ayos ah. Ayos. Ayan, so dito nga guys ay nagbasa na rin ako dito guys ng tubig dahil ako po ay nainitan na. Kaya habang naghihiwa ako guys ng aming sangkap, sibuyas at kamatis. Kasi guys ako yung nagluluto dito at si JM ayun, niligo na rin siya.
habang niluluto tayo guys ay basa tayo. Ayan guys, at tapos na rin natin mapakuluan yung ating talbos ng sayote, no? Ito nga guys ay inaahon ko na siya para ilagay lang guys sa isang plato at dito tayo next guys magigisa ng ating lulutuin na talbos. Ayan. Tapos ito yung paparis natin, kamatis. Ito, pakita mo yun. With bagoong Pangasinan. Yo. And guys, ay di na lang natin yan dito na lang tayo magtitimpla ng bagoong. Yes. Okay, lagyan natin yung bagoong guys. Basan na natin. Guys, bagoong bes. Go! Ay, nakalimutan natin guys ay magic sarap. Meron tayong suka. Yun. Guys. Yun yan. Buo. Lagyan natin sulit. Paris yun dito. Ayan. Yun. Ito na. Ito naman guys yung natin. Igisahin natin yung ating ito 552 na. Ito lang muna ang for today's videos guys, for today's recipe. Ito lang muna. Ito lang muna yung aming kinaya guys. Karninas. Ganyan. Painit-init. Mainit na yung kaya. Anong ginagawa ko dyan? Guys. Try na yun guys sausaw mo lang. Dami dyan sa guys kasi self lang naman namin ito pagkain kaya kamay-kamay na to. Ito lagyan mo rin ng konting sibuyas. Kamatis. Ano yung ulam Yame Okay. Guys. Ang malakasan. Yummy na. Dahil wala tayong guys. Magic sarap. Dito na natin babawis sa paminta at asin. Kunti. Ito may paminta to. Para mahangal. Kaya kunting asin guys. Ngayon lang ako nagkakain dito ng gulay na to. Takpan na natin. Lagyan pa natin ang sabaw ng konti. Butang talbos. Sabaw konti. Ba't di lagi ka tas. Ito na. Hindi ka nagbuuan ng Nicole. Ganyan. Bira. Pagkain ng mga biyaheros. Yan na guys, lagay na natin yung pagkain ng biyaheros. Guys, ito na, puno na guys. Wow. Yun, ayos guys yung pagkain ng biyaheros. Pas muna tayo sa karne. Gulay. Ito na. Paano na natin kunti pa. Natin guys. Pisto. Ito. Ito naman guys, meron tayong binagoongan. Uno. Ayan. Ito naman guys, yung munggo namin kagahapon pa to. Sige na, okay pa yan. Hindi naman maano yan. Ayan na guys. Kain tayo guys. Okay. Lato nyo. Lato-lanin. Yan guys. Kain po tayo. Ito yung tanghalian namin guys. Mga ganang oras natin. Isdos. Okay. Gagano kita na ito. Ang sardinas sa talbos ng sayote. Pasensya na kayo guys. Nakauban tayo. Malilig. Ito sa camera. Kain tayo. Sa mga kaibigan natin. Ganito. Uy. Tahu. Baik. Oh ya. Ini sasaw. Oh, ini. Ini sasaw. Hey guys. Lagi signal dito ay di lang napag-live. Ito lang, kamang-kabangan ko.
Ayan. So, fast forward tayo guys, no? At una sa lahat guys, maraming salamat sa inyo sa walang sawang suporta sa aking YouTube channel, no? Fred Mix Vlog. Kahit matagal tayo nag-upload guys. At ito, nandiyan pa rin kayo para manood. Kahit pa ilan lang yung nanonood sa aking mga videos. Maraming salamat pa rin guys, no? Nandiyan kayo sa suporta. Lalo na guys sa mga kasamahan ko sa trabaho, mga kaibigan at family. Yan, maraming salamat. Guys! Dito na yung... Hi! Diyan! Hi, Jar! And hi, Jar! Ayaw lang. Andon doon. Natin! Idol, shout out ka muna dyan! Hello po, sa mga idol. Ayun na, dumating natin kaibigan na si Idol. Ang massage therapy ng Eureka. Shout out mo dyan. Sino shout out mo? Shout out ko sa mga mahal ko sa buhay. Ayun o, si Paring Myong. Paring Mayong, shout out sa'yo, Paring Mayong. Saka dyan, magpuputik ka ha. Andito na sila guys. A few moments later. Guys, ligo tayo. Kami guys. Ayan, so dito nga guys, nag-umpisa na tayo maligo dito. At tinanggal lang namin to guys ang mga bato-bato na medyo malalaki dahil nakakaharang ito sa aming mga tiyan. Ayan, pag lumapa ka kasi guys ay tumatama siya, no? Kaya tinanggal-tanggal lang muna namin. Ayan, so dito nga pala guys ay una na ako nagsabon sa kanila dahil maya-maya lang ay aabanti na tayo, no? Habang silang tatlo ay busy kakachismisan. Ayan, so, tinanggal ko rin ulit dito yung mga bato-bato guys dahil pag lumapa nga tayo ay sumasabit sa ating tiyan. Ayan. Ayun, at ang gamit pa rin natin dito guys, nagsilka na rin tayo, no? Para mas mabango-bango pa tayo kunti. Ayan, tamang hilod-hilod lang guys sa sabong. Okay. Sabay guys, ay kumuha tayo ng takip ng kaldero at pinambuhos natin. Sabay higa-higa tayo dyan. Dito nga pala guys, si Gar ay nauna na siyang umahon sa amin, no? Dahil nilalamig na nga daw siya. Tayo naman guys ay tamang banlaw-banlaw lang. Ayan. 2 hours later. Tapos na kami maligo. Ito at niligpit na namin ang aming kubol. Kubol. Luna. Ayan, niligpit na nila Toto at ni Par. May isang oras na rin mahigit kami dito. Ayan. Si Idol ay naliligo. Ikaw, shout out sa'yo. Ay, sexy naman. Walang saplot. Shout out kay Idol. Guys, ito no, dito lang yan guys sa NA, no, Karanglan Mulbesia. Ayan. Liguan to guys ng mga tracking. Dito kami madalas na humihinto. Ayun yung ibang tracking guys sa taas. Sakto ngayon guys ay maaraw. Kaya medyo yun, malinaw-linaw yung tubig, no? Ayan. Ito muna kami at akit na kami sa taas guys. At dandaan na kami pababa. Yun. Hanggang dito na lang yung video guys. Maraming salamat sa inyo sa panonood ng aking vlog. Sana kung nagustuhan nyo man yung video namin ito ay mag-subscribe kayo ng aking YouTube channel, Fred Mix Vlog. Maraming salamat. Shout out sa inyo lahat dyan. Lalo sa mga solid na followers ko, subscriber. Kala paring Joey, paring Marvin Notarte at kay Jipoy, nature lover, animal lovers. Yun, shout out. Shout out sa Team Eureka at kay Bapart, sa lahat. Dito lang guys. Salamat. Yay! Okay guys, tapos na. Diyan lang yung truck namin guys sa taas. Chiding! Okay.